Hi guys! Welcome to my channel. So, sa lahat po ng hindi pa nakakapag-subscribe, pa-subscribe po at like and share. Ayan po. So, nandito po tayo ngayon sa Sual, Pangasinan. So, ngayon po ay magse-celebrate ng birthday ng ate ko. Ayan. So, ano ba to? Panoorin po natin. Panoorin po natin. Hi guys, nandito po tayo ngayon sa Villabans Resorts na kung saan nandito yung gaganapin yung birthday ng ate ko, Marlene Mabato. Ayan, Villabans Resorts. So ayan, dito kami sa panoorin po natin. So papunta tayo ngayon dun sa reception kung saan sila, kasi nandito kami ngayon sa Kubo number 3. Number 3, guys. Ayan. So, dito po yung kanilang staycation. So, ayan, nag-staycation po kami kasama yung mga friend ko. So, bilisan mo dyan. Sky video yan. Hi guys. Ayan, guys. Bakasyonista kami. Welcome to my vlog. Bakasyonista kami. Sorry, but we're not ready. We're not ready. I'm Look at panoorin them. mga They're kalaman. so twins. Yan pa, isa pa. Go first. Go us. Go, go twins. Go, go. Ano na kayo? You're twins, right? Go, go, go. Ayan na. Ayan. Ayan, nag-a-announce na doon. So, ayan, guys. Tara na. Tara na. Magpipray Ayan. na. Ayan. So, ayun dito. Naglalakad na kami. Ayan yung mga ano nila. Kubo. Ayan. Ayan, guys. Nandito yung ano. Nandito yung aking pamangkin. Sama sa vlog. Ayan, hi. Hi guys! Hi, guys. Subscribe to my channel, Gigi Mabato. Subscribe your channel. Hello! Ayan, guys. It's our Yun day. yung ano, asawa ng apo ko, tsaka yung apo ko sa tuhod. Ayan, tsaka ito. Apo sa paa. Ganda. Yan, wow. Ganda nila. Ayan. Chai namin. Yung ate ko. Go, go, go. Ayan, papunta na kami sa Para kita reception. Ayan, madam. Oh, si madam naiinitan. Ayan, nakakaya naman. Ayan. So, ayan, mapapanood nyo yung birthday celebration. 68th birthday ng ate ko, pinakapanganay sa amin, at ako yung pinakabunso. Ayan. So, and resorts. Wow, ganda. Ayan. Ayan, guys. Ito. Ang kita ni DJ, radio.
Dalaga pa ito. Tingnan ko kung saan natin. Dalaga pa. Ayos ka. Pero ang mga anak ko mga 6'4 tayo. 6'4 yata yung panganay ni Mama Miriam. Ayun, picture na pala doon. Dito muna kami. Kami naman yan na magpapapicture. Picture naman tayo. Picture lang dito. Happy birthday to you. Gagawin mo na nga. Nahirapan si Mother na dalawa eh. Parang gusto rin po sumawak tita Hana. Lapit konti. Lapit. Picture. Sabi ka na. 1, 2, 3. Yan na. 1, 2, 3. Smile ko lang. Smile ko lang. Ano yung ate o saka kapatid? Ayan. Hawak mo yung flower na maganda. Harap mo yung ano yung flower na anak mo? Ayoko naman. So, ganda ng dress. Sana all. Natin na yun. Okay lo. Ayan guys. Villabans Resort. Wow! Ganda ng flowers. Ganda. Ate yan. Dalawang ate ko sa guwapo. Oh, talaga naman. Natulog na. Oh, so na ako. So, bitaw. Mananalo na. Ayan. Wow. Okay, sige. Hanap na kayo ng mga upuan bago tayo magsimula sa ating panalangin. Pupuin natin si Nanay Marlene dito sa harapan. Tapos picture-picture tayo dito maya. Hey! Parang ikaw yung turista dyan ah. Banji Mabato. Hi guys. Yan. Villabans. Yan yung may-ari ng Wala daw Villabans. yun. Picture ko kayo dyan, Tek. Especially yung mga anak ni Nanay Marlene, dito na banda sa harap kasi Ano ba nga ba? Ay, hindi tayo mga ano eh. Ay, hindi ka. Be, picture mo kayo, Be. Picture mo kayo. Ay, naka-video pa. para sa inyo. Hindi lang ba sa mga bata, tagapagligtas, Lord God. At maraming salamat, Panginoon, sa kapatawaran ng aming mga kasalanan dyan sa inyong harapan, Panginoon. Pinadalangin ko, Panginoon, ang saya, Panginoon, ng programa ito, Lord God. Nadalangin ko, Panginoon, ang protection, Lord God, at ang guidance mo, Panginoon. Si Yang Kiloting, na pagbigay ng mensahe, ating palakpakan. Si Ma, happy birthday ah. Malakas ka lagi. Gandang hapon lang sa lahat. Ma, happy birthday. We love you. Alam mo naman, mahal naman kita. Wala lang siguro yung anak mo, malaking pagkukulang sa'yo. Pero sana, ngayon, Panginoon, hanggat nabubuhay pa rin man siguro ako, hindi ako mawala ng pag-asa. Pag-asa ka ma. Hello, Mother. Happy birthday. Wala akong ibang ilan sa'yo, kundi... Umiyak. Ayan, regalo ko ha. Ang pasensya mo na regalo ko, may surprise yan sa loob. Nakita, buksan. O, buksan mo na kung gusto. Buksan. Happy birthday, Nanay. Happy birthday. Day to you. Ano yan ha? Brand new yan. Di yan ukay. Happy birthday. Love you. Bago ko batiin ang lahat, sila muna. Nagpapasalamat ako sa mga tiyahin ko at binigyan ng time na pumunta dito. Salamat sa mga pinsan Parang ko. gusto ko umiyak. Hindi matatawaran ang effort nyo na pumunta dito. Salamat. At saka sa kapatid ko, kaya Ate Vance, sa aking pamilya.
sa aking mga pamangkin na binigay ang oras sa kaarawan ng aming ina. Ito, Tisha! Tisha! Hindi natin ito babalik. Pero maraming salamat sa binigay mo at biyaya ng Diyos na binigay na buhay sa amin. Binigyan kami ng talino at para sa buhay maging ganito tayo. Maraming salamat na binigay mo sa amin. Hindi namin matatawarang napasasalamatan na binigay mo sa amin at binigyan mo kami ng tamang disiplina at pagmamahal. So, ganun pa man, maraming salamat sa Panginoon na binigyan ka ng mahabang buhay. Dumating at sana mahaba pang panahon na magkakasama tayo. Minsan, mayroon din ako nasasabi sa inyo, parte lang din ng bilang isang kita. At parte rin bilang isang ina na bibigay mo sa amin. Pero tanggap ng lahat, tanggap ko. Yun ang isa na pinapasalamatan ko at binigyan nila tayo ng biyaya at kalakasan ng loob at kagandahan ng pangangatawan. So salamat sa inyong lahat, mga pamangkin ko, sa mga bisita na nandito. Pasensya na lang yung iba't hindi kami nag-imbita, pero marami rin salamat. Mayroon ding panahon na magsama-sama tayo ulit. Salamat at happy birthday, Mother. I love you. Happy birthday po, yun lang. Thank you. Magandang hapon sa inyong lahat. Malaki ang pagpapasalamat namin na kami muli ay nabuo sa araw na ito. Muli at nagpapasalamat ako na kahit saan man nakarating ang aking namayapang pinakamabait na kabiyak. Patuloy ang buhay natin. Kumbaga sa pamilyang ito, tayo ay narito upang magkabuklod-buklod at muling maging masaya ang karawan ng ating dakilang ina. Si Ma. Kahit ganun pa man, may kaunti man tayo hindi pagkakaintindihan, pero yun ay ating nabibigyan ng solusyon. Dahil nandito sa harapan natin ang ating kagalang-galang ng ating ina. Ma, parte ng pamilya, muling nagpapasalamat ako sa iyo, sa mga kapatid, pamangkin, mga hipag, at tsari, na narito ngayon. Saan ka nakatingin? Parang lang yun ang iniisip ko. Ilan sa atin ba? Ilan sa atin? Maraming salamat at happy birthday sa iyo. Ang karawan mong ito ay isa sa pinakamasaya. Di ba, Ma? Happy birthday. Patanda at hindi maramala dahil minsan naiyak ako ma, pero ito yung test ko guys. Sobrang bliss na siguro isa rin ako sa anak mo na sobrang bliss na inipanganak mo ko sa kuwan. Nasilayang ko yung ganda ng mundo. Salamat sa pag-alaga mo sa amin, maliliit kami. Sa sakripisyo. Yung sakripisyo mo sa amin, sa tingin ko nagbunga na eh. Kaya habang kami malakas, nabubuhay ka, asahan mo yan. Andito lang kami mga anak mo na handang kuwan sa'yo. Hanggat ikay nabubuhay. Kaya natin! Mga to, kaya natin! Kaya!
Thank you, thank you. Happy birthday, ma. Love you. Hindi ko ma-express ang damdamin ko sa pagmamahal ko sa mother ko. Nag-iisa siya, ang mother namin. Naluluha man ako dahil mahal na mahal ko ang mother namin. Parang ayaw ko na dugtungan, baka maiyak din si mother eh. Matanggal yung salamin. Sa lahat na nandito, mga kapatid ko, supported, mga pamangkin ko, mga tiyahin ko, mga tropa ng taga rito, maraming salamat sa inyong lahat. At kayo, nandito, umaalalay sa pamilya Mabato. Maraming salamat sa inyo. Magandang hapon sa lahat. Hey Marlin, I love you. Kakaya. Kasi nung bata pa ako talaga, minsan, kahit isang po, wala. Parang yung yata kami ah. Parang yung yata. Ilurot kayo. Bakit ko hindi nakurot ka, Ben? Oy, ako hindi. Kasi visible pa lang ako sa lalaki, di ba? At sa stepmother ko siya. Pero minsan hindi ko naranasan na salita. Wala. Minsan. Kaya ngayon, bilang panganay na rin namin, nandito akong para ipaalam na wala din mama at mother ko natin. I love you. Good afternoon sa lahat. Sa mga pamangkin dyan, dito si Uncle Dan. Mahal na mahal mo rin kayo lahat. I love you. Hi sa lahat! Magandang hapon! Wala akong masabi ko. Una-una, nagpapasalamat ako kahit malayo yung Pangasinan, mula Cavite, Pangasinan, Manila to Cavite. Maraming salamat sa inyong pagdating sa ating munting salusado dito. Munti lang ha.